Good morning sa ating lahat mga kaibigan. Andito na naman tayo sa ating usapang magmamano po. Ako po mga kaibigan ay talagang nainganyo po talagang mag-vlog mga kaibigan o maggawa ng content kasi ang dami ring nag-ano sa atin mga kaibigan ng mga inspiring na comments po. Kaya medyo naganahan din tayo mga kaibigan at saka mga kaibigan, ito kasing bilang isang magmamano ko ay talagang nasabi ko kahapon mga kaibigan ng isang vlogger na medyo mayabang po hindi na kong sabi dyan mga kaibigan ay talagang sa akin lang yun kasi hindi naman tayo inaano kaya sa atin mga kaibigan ay itong sa atin talaga ay talagang usapang magmamano ko lang po ang may recommend ko mga kaibigan na mga magaling na mga breeder vlogger ay itong si Ian Ikakusa po. Totoo yan, medyo prangka na tao at saka po diretso mga kaibigan, talagang naglaban talaga. Talagang makita mo talagang lang true na magmamanok talaga mga kaibigan, talagang fighter po. At saka kung mag-breed mga kaibigan, marunong din. Kaya sa atin mga kaibigan, ako nakakuha na ako kay Ian Ikakusa, yung 5P ko dati. Medyo lang po, nagkamali lang dun sa bugka kasi pagdating ng medyo mag 7 months na, unahan po, pero naintindihan ko yun. Dati hindi ko naintindihan yan mga kaibigan, pero ngayon naintindihan ko yan kasi ang manok kasi mag-iba pagdating na medyo tumataas na yung edad nila, medyo ang iba, nag-iba yung forma ng katawan, ganong klase ba mga kaibigan. Kaya kumukuha tayo 4 months, 5 months pataas para medyo klarong-klaro na po ang formahan ng isang manok po. Ayun lang mga kaibigan. Bago tayo mag-umpisa ay shoutout muna tayo kay Juban Florita, Rachel Arufo, Dines Anasco from Ormoc City, Leyte, Jabar Surya, Anton Van Añonuevo, Arvin Lumayog, Marikina, Gilbert Ruado. Kasi itong mga kaibigan, itong topic natin ngayon mga kaibigan ay talagang na po, yung tinatawag nilang common sense bilang isang magmamanok mga kaibigan. Kasi paano natin malalaman ang isang manok ay talagang magaling at maganda ang cutting ng isang manok? True sa pagtingin lang mga kaibigan isang manok, pag-obserba lang po. Tayo naman mga kaibigan ay hindi naman tayo nagmamayabang dyan, ay sa ating experience na po. Example lang ito mga kaibigan kasi dati mga kaibigan may nagtanong din na saan daw galing yung gold ko, daw ang history po. Ayun ang mga kaibigan, yung gold ko yung galing nilang yan sa reject po mga kaibigan. Totoo yan kasi pag tayo naman talaga pag mag-breed ng isang manok ay maraming mabigti ang breeder. Sinasabi talaga ay start right, di ba? Yun talaga. Nabibingin ako sa mga ganong klase mga kaibigan na start right. Pero pag maggamit ka naman ng reject mga kaibigan, hindi naman lahat na produce mo ay puro reject yan. So maganda talaga yung start right pag may pira tayo. Pero pag gilid-gilid boys lang tayo, pareha ko na medyo pobreng magmamanok. Hilig natin yan eh. Gusto din natin maganda yung mga manok natin. Pero sa mga reject mga kaibigan, yung mga reject na yan ay talagang may mga blood din yan. Pero walang problema yan mga kaibigan kasi true selection. Makakuha din tayo ng mga gandang manok po. Totoo yan mga kaibigan. Kaya sa atin, yung mga medyo mayaman na o may pira talaga, ay start right yan. Pero di nila alam mga kaibigan, katulad natin ng mga pobreng mga magmamanok, mga gilid-gilid boys, walang alam sa mga pagkondisyon, katulad ng mga moisture, ano ba yan? Di ba? Di nga natin alam kung anong Bisaya yung moisture mga kaibigan, di ba? Kaya sa atin dito, bilang mga low profile na magmamanok, tayo na lang magkaintindihan dyan mga kaibigan. Kaya sa atin, kahit reject ako mga kaibigan, kahit sinasabi na, boss, may reject ba dyan? Ako wala akong comment dyan mga kaibigan kasi tayo ay nanggaling din sa ganyan mga kaibigan. Kaya tayo po ay malaking saludo po sa mga nagsasabing gano'n, naghanap ng reject. Pero ako, pag medyo mayroon akong hindi reject, nabigyan ko ng hindi reject po. Kasi kawawa naman yung tao mga kaibigan. Pero huwag kayo mag-alala mga kaibigan, kahit reject yung kinuha nyo, binibreed nyo. True selection ay mapaganda nyo pa rin yan mga kaibigan, totoo yan. Yan po ay real talk mga kaibigan. Katulad ko dati mga kaibigan, may kinuha akong gold mga kaibigan kasi dati Usamis po ako nag-base po. Matagal ako sa lugar na yan mga kaibigan, at saka marami akong natutunan tungkol sa pagmamanok po kasi ang lugar na yan mga kaibigan, ang dami pong marunong magkondisyon, ang dami mga scientist ang lugar na yan mga kaibigan, Usamis City po.
At saka dyan na lugar po, dyan po, ang una, mga 90s yung mga kaibigan, dyan po, ang una kong nakakuha ng mga kaibigan, yung mga pumpkin na manok, yung mga pusong sweater, kay Nini Abilio, ang nagpalaganap dyan, mga kaibigan, nagpa-spread sa mga bloodline na yan, ay si Alan Yaplito, mga kaibigan, yung may-ari ng Supermix po, Alan ang pangalan, medyo baka wala na siguro ngayon, baka patay na yun. Hindi ko lang alam, mga kaibigan, pero mabuting tao din yun, breeder talaga. Ang area niya ay nandun sa parang sa baybayin, kaya parang beach po, medyo mahangin, pero napakaganda ng mga manok, mga kaibigan. Yung sinabi mo natin na punkan, nako, yung dati lahi, iba yung mga kaibigan, yung punkan, parang yellow orange, mga kaibigan, saka mga bandirado, kay Nini Abilio ng mga pusong dati, mga kaibigan. Ngayon nagtaka ko sa mga pusong, mga kaibigan, parang mga dark na sila. Pero dati talaga, talagang pumpkin orange talaga. Talagang parang mawala yung stress mo, mga kaibigan. Kaya yung lugar ng Samis po, nako, napakalab ko yung area na yan, mga kaibigan. Kaya doon ako nakakuha ng isang reject na manok na gold po kay Chinchin. Hindi ko lang alam kung apelido yun, Uy ba yun, Chinchin Uy, na taga Banyadiro po. Insik yun, mga kaibigan, na nagbibreed. Magaganda din ang mga manok. At saka kasi mabilang mo lang yung mga breeder na medyo malalaki, magaganda mga manok dyan, katulad ni Fiscal Medina. Yan, so Samis din yan, mga kaibigan. Magagaling din, magaganda din ang mga manok. So doon ako nakakuha kay Chinchin, mga kaibigan, na yung gold na yun, mga kaibigan, parang process yan ng Gilmore Hats, mga kaibigan, na nire-reject nila kasi ang reject nila doon, mga kaibigan, medyo mababa lang yung presyo. May 1,000, may 1,500. Nakapunta ako doon, mga kaibigan, doon sa Banyadiro banda. Nakita ko yung gold, mga kaibigan. Napakatangkad. Ang tawag nila doon, mga kaibigan, ay yung parang lungki na yung paa, mga kaibigan, sa kataasan niya. Masyado siyang matangkad po. Yung tampigaw ng tawag doon, mga kaibigan. Parang lanki sa English po. Tampigaw. Pero siguro sa tingin ko, tampigaw lang tingnan kasi masyadong matataas yung mga niya, mga kaibigan, yung mga binti niya. Yung tie at saka shank niya, napakataas po. Ang dapat kasi sa breeder ay yung mataas lang yung mahaba lang yung niya, yung dito tie niya. Tapos yung niya, yung shank, medyo regular lang po, yung yun talaga. Pero yung manok na yun, mga kaibigan, yung gold na yun, napakataas po. 1,000 lang, mga kaibigan, binili ko. Kasi pag mga kaibigan, pag binitaw namin doon, ay ayan ang hinahanap ko sa manok, mga kaibigan eh. Yung talaga may mga palo at saka sa last, mga kaibigan, may ayag bibi po. Kinuha ko, mga kaibigan, binili ko po 1,000. Yung manok na yun, mga kaibigan, grabe, may last bit talaga siya, mga kaibigan, na mag-ayag po. Medyo nagalingan ako kasi sabi nila ay gold daw pro sa Gilmore. Kaya yung Gilmore, mga kaibigan, hats yun. Siyempre matibay yun, di ba? Kinuha ko, mga kaibigan, pang kasi napakataas na manok. Yung araw na yun, mga kaibigan, may ang tawag doon sa Samis, mga kaibigan, yung may sila doon, may mga yung dito sa amin ay yan yung sa mga pista-pista, yung mga tawag yan dito, mga tukis dito, pero doon kaya iba yung tawag po, parang dito sa amin, dito sa Bohol, tukis, pero doon sa Mindanao, iba ang tawag doon, mga kaibigan, parang nakalimutan ko na kasi matagal na kasi yun, mga kaibigan, mga year 90s ko siguro yun. Parian pala, parian. May mga parian pala. Talagang inaano namin, mga kaibigan. Inilaban namin. Ang nakapatay sa kalaban po, yung ayag lang talaga. Totoo yan, mga kaibigan. Kaya yung manok na yun, may mga sugat siya, pinagamot ko po. Yung manok na yun, mga kaibigan, dinala ko doon sa sa Mindanao po, doon sa Zamboanga del Sur. Yung sinasabi ko, mga kaibigan, yung kinikwento ko nung isang araw na malamig na area, malamig na lugar po. Parang umaga, mga kaibigan, parang mag-i-snow doon, mga kaibigan. Totoo yan. Napakalamig na lugar. Yun ang pinakamagandang area na natin, lalagaan ng manok po, yung malamig. Nako, lumalagitik yung palo na isang manok po. Doon ko yun, pinabayaan ko doon, mga kaibigan. Nilagay ko sa fly pin po. Pero ang manok na yun, mga kaibigan, alam ko na po na magaling kasi ang manok na magaling, mga kaibigan, makitaan mo yan sa paghinaluan mo siya ng babae po na medyo hindi siya hot, mga kaibigan, na pagiri-giri lang tapos
paunahin niya pakainin yung inahin. Ako, magaling yung mga manok na yan, mga kaibigan. Hindi katulad yung mga sagasa na manok, mga kaibigan, na pag hinaluan mo ng babae, talaga habulan kagad, parang rape ang style, mga kaibigan, di ba? Yun ang mga medyo sagasa ang away dyan sa mga manok. Pag makakita ka ng manok na ganyan, mga kaibigan, na medyo habulan kagad, parang rape, mga kaibigan, ako ay sigurado, mga kaibigan, na ang manok na yan ay sagasa po. Careless, totoo yan, mga kaibigan. Pero ang manok na patuka-tuka lang, tapos pag-giri din, paunahin na pakain yung babae, nako, talaga magaling yan. At saka may mga cutting ang mga manok na ganyan, mga kaibigan. Obserbahan nyo po, pag makakita kayo ng ganyan, kaibigan, talaga magaling po. Yan po ang mga yan po ang mga estilo ng mga limon, mga kaibigan, na kung may mga babae, ito na, pag-giri lang, paunahin na pakain po, totoo yan. Yan, makita mo magaling talaga isang manok, pero pag medyo habulan kagad, sagasa ang mga manok na ganyan, mga kaibigan, totoo yan. At saka yung mga manok na gano'n, mga kaibigan, yung gold ko, kaya medyo tiniis ko yun, mga kaibigan, kahit parang sa mata na medyo napakahaba po, napakataas na manok. Pinabayaan ko lang doon, mga kaibigan, umaabot na po ng ilang taon po. Doon lang kasi nagbibis ako doon sa Usami City, mga kaibigan. Doon talaga sa Usami City, labanan, every Sunday po dati. Mayroon pa yung mga doon, mga kaibigan, yung mga, hindi pa Duterte yun, mga kaibigan, napakasaya pa doon. Kapag Duterte na, parang hill na, mga kaibigan, kasi ubos lahat. Kaya, pero yung lugar na yun, mga kaibigan, may kaibigan ko nagsabi na wala na daw sabungan doon. Hindi ko lang alam kung bakit, kasi basta magkakalala ko, mga kaibigan, yung Usami City po, ang daming breeder, mga kaibigan, totoo yan. At saka magaganda mga manok dyan, mga kaibigan. Nagaling Bacolod, Manila, lalo na ngayon kasi through social media siguro, napakaganda yung area na yan, Usami City po. Talagang enjoyment lang hinahanap ko, nako. Napakasaya ang lugar na yan, mga kaibigan. At saka pagtungkol sa pagmanok naman, may mga sabungan naman doon sa pinakalalapit, yung Tudila, yung Clarin. Pero Tudila talaga, doon kami maglaban dati, mga kaibigan. Kasi sa Usamis, medyo mababa yung mga premiuhan po. Di katulad ng mga lugar na Tudila, medyo mas malalaki po kasi ang Usamis walang promoter na medyo malalaki, mga kaibigan. Mahirapan po kasi walang puntos po. Hindi ko lang alam ngayon, pero may nagsabi kaibigan po na wala na daw sabungan po. Kaya yun lang po ang ating experience yan, mga kaibigan. Yung dinala ko na yung gold ko doon sa Mindanao, mga kaibigan, doon sa lugar namin, yun sa Tubod Lakewood po. Bumalik ako doon, mga kaibigan, mga 2 taon na sobra, mga kaibigan. Pagkakita ko sa gold, mga kaibigan, ako namangha ako, mga kaibigan, ako napakagandang manok po. Napakagandang balahibo, medyo na siya, mga kaibigan, medyo kung sa Bisaya pa, naglusno na ba, mga kaibigan. Naku, napakaganda na po, mga kaibigan, talagang napakaganda po, kintab na yung mga balahibo. Iba talaga yung may edad na yung manok, nakalugo na, mga kaibigan. Mag-iba po, mag-ibang pumahan. Dati, bata pa, tampigaw tingnan, mga kaibigan, pero yung nakita ko na siya dun sa napaka-eksakto na po ang height po. Kaya yung wala namang problema yung mag-broadcast tayo na medyo matataas, mga kaibigan, kasi pwede naman natin yan pagulangin, ilaban natin sa mga age cap na ba talaga. Hindi natin malaban yan sa mga early bird, sa mga WPC na early bird, kasi medyo mahaba po yung mata, matataas, medyo lagpas siguro yung mga palo dyan. Ayun lang naman talaga ang narinig natin sa mga medyo matatanda sa atin na medyo marurunong din, diba? Kaya sa akin, nagbe-breed ako, itong Golden Boy na kinuha ko ay medyo medium station lang. Pero nagtapon pa rin sila ng medyo matataas na manok, mga kaibigan. Ito lahat, itong ma-produce ko ng mga Golden Boy, matataas pa rin, mga kaibigan, totoo yan. Kasi Golden Boy ko, regular lang siya, pero trace yung mga kaibigan, yung shank niya dito, trace talaga. Yun lang naman ang tinitingnan ko sa manok po, yung trace na po, okay na yun, mga kaibigan. At saka yun, continue tayo, mga kaibigan. Yung na yung gold na yun, napakaganda, binitaw ko po. Naku, super ang mga palo, mga kaibigan. Talaga namangha din ako, mga kaibigan. At saka may dala din akong manok na yung mga limon gwapo, galing kina Alan, yung may-ari ng Supermix. Nakabili ako doon ng mga bahay, 2. Iba lang yung limon gwapo, mga kaibigan, kasi bata pa sila, para silang mga abuhin. Ang kulay, totoo yan, mga kaibigan, para silang abuhin po. Pero pag medyo lumalaki na maging wine red, mga kaibigan, totoo yan. Yun ang kinocross ko sa gold ko, mga kaibigan. Naku, kasi nalaman ko na itong gold pala ay
throwback pala ito ng limon, mga kaibigan, kay Doc Halsey po. Kaya nakita ko magaling, baka may laman na ng limon. Kaya naisipan ko, mga kaibigan, na ipasok ko ito sa limon gwapo ni Juancho Aguirre. Kasi yung nakuha ni Sir Alan ay talagang kay Juancho Aguirre yun, kasi sila lang naman ang may tinatawag na limon gwapo po, kay Juancho Aguirre. Kaya yung na-cross ko siya sa gold, mga kaibigan. Nako, nagandahan ang lumalabas, mga medium station lang. May lumalabas na gold, may lumalabas na pulang basag. Pero kung pinag-usapan natin ay yung away nila, grabe, super, mga kaibigan. Pero walang natira kasi naibinta ko rin live kasi iba kasi ako, mga kaibigan. Yung mga medyo pangit-pangit, ayun ang inlaban ko. Pero yung mga ganda, kasi yun ang mapili eh. Ayun din ang pinaano ko, mga kaibigan, sa kanila. Yung mga medyo pangit-pangit lang, yung natira sa akin, yun ang inlaban ko. Nanalo pa rin, mga kaibigan, kasi talagang matindi kung bumalo po. Kaya hanggang ngayon, mga kaibigan, kasi yung gold na yun, mga kaibigan, na-try ko na siyang naipasok sa bulik. Ang gandang lumalabas, light na bulik. Pasok ko na yun sa talisay. Ang ganda pa rin. Talisay na video para siyang frost gray, mga kaibigan. Parang kanawayo na ano po, na medyo light siya na pagka-gray, mga kaibigan. Napakaganda. Ipasok ko na rin siya sa pusom. Mas lalong gumaganda po. At saka, kahit anong klaseng kulay, mga kaibigan, basta gold ang ginagamit mo, talagang walang lumalabas na pangit po. Talagang maganda lahat, mga kaibigan, pag gold ang ginagamit mo. Kahit sa mga puti po. Kaya hanggang ngayon, mga kaibigan, may gold pa rin ako, pero wala na ho yung dugo sa dati kong gold, mga kaibigan. Yun talaga ang pinaka. Bago lang nawala, mga kaibigan, kasi yung mga, siguro wala pang pandemic, nandun pa yun, mga kaibigan. Yung iba, pinamigay ko, bininta ko. Yung ngayon na, yung present na ngayon, mga kaibigan, hinahanap ko yung mga pinagbigyan ko, yung mga bininta ko, kasi gusto kong bilhin ulit. Wala na talaga ako makuha, mga kaibigan. Namatay na daw, wala na daw natira. Kaya ito na lang bagong gold ko, mga kaibigan. Ito naman gold ko, mga kaibigan, ay nag-base din ito sa ano po. Yung gold din, mga kaibigan, na napasukan siya ng ano po, yung Gilmore pa rin, mga kaibigan, Gilmore na hats. Pero through selection, nakakuha ako ng maganda. Yun ang binalik ko dito. May mga lumalabas din tayo ng pumpkin hat sa gold. At saka itong Gilmore, itong Golden Boy sa gold. Kaya mayroon pa rin tayong gold, mga kaibigan, kasi ang gold, mga kaibigan, ay sa lahat ng off-colors po, yan ang maganda hawakan, mga kaibigan. Kahit saan mo i-cross, mga kaibigan, gumaganda pa rin yung mga kulay po. Kaya hindi tayo mawala ng gold, mga kaibigan. At saka ang gold, mga kaibigan, lalo na yung nalaman ko na ang gold pala ay isang throwback ng limon. Kaya nga pala magaling yung gold, mga kaibigan. Tingnan nyo yung mga gold. Di ba may mga ilag? Para din silang mga rounded maglaro po. Kaya medyo hanggang ngayon, mga kaibigan, ay hindi talaga pwedeng wala akong gold sa manukan po. Kaya mayroon lumalabas na gold dyan na medyo magaganda po. May isa na cross sa pumpkin, medyo ano lang siya, medyo yung tapayan ba, mga kaibigan. Kaya medyo hindi ako masyado ano sa mga mga kaibigan, yung tapayan. Hindi katulad sa mga pikom, kasi ang pikom, mga kaibigan, pag pinungusan mo, medyo hindi siya madugo po, di katulad ng mga street comb. Talagang madugo sila kung pungusan mo, mga kaibigan, mahirap po. Kaya maghanap talaga ako ng manok, lalo na sa mga sweater. Ay talagang hindi ko pwedeng sitcom yun, mga kaibigan, kasi lalo na sa pag sinasabing sweater, talagang pikom yun. Pag sweater, mga kaibigan, street comb, mahirap yun. Baka napasukan ng ibang bloodline yun, kasi sweater talaga, mga kaibigan, ay talagang ano yan, 100% na pikom yan. Katulad ng iba, proud sila, mga kaibigan, na yung golden boy nila may lumalabas sa street comb. Ako, ayoko po yun, mga kaibigan, kasi alam na naman natin, pag sweater po, talagang pikom yan. Yun lang po, mga kaibigan, kasi alam nyo na, pag tayo ay isang magmamanok talaga, talagang mag-research din tayo kung ano ang mga pinagmulan o history ng isang manok. Para paghawak natin, mga kaibigan, alam natin kung ano man yung mga problema nila o ano man yung dapat natin punuan po. Maanuhan natin yan, mga kaibigan. Kaya pag sweater ang manok natin, siguraduhin natin na pikom, mga kaibigan. Pikom, saka yung pulok lang dito, medyo light, may bandira. Yun talaga ang mga typical na sweaters po. Kaya sa atin dyan, mga kaibigan, itong tinatawag natin paano malaman. Through ano lang, mga kaibigan, through kanilang pag-uugali po, malaman mo na talaga isang manok ay magaling. Makita mo yan, mga kaibigan, pag sila ay medyo may nagustuhan ng bahay, pag irigiri lang, paunahin nilang pakainin. Yan, mga kaibigan, isa na yan na ano po na
katangian na talagang itong manok na to ay talagang mautak kasi pinagbigyan yung babae, di ba? At saka yung mga manok na ganyan, mga kaibigan, talagang napakadabis ang cutting. Kasi sa mga manok, mga kaibigan, kahit tingnan mo lang yung manok na yan, ito doon na natutunan ko doon sa mentor kong medyo matanda, mga kaibigan, na katulad ng mga buntot. Malalaman mo, kaibigan, kung anong estilo ng away dyan. Sabi ng matanda, pag video, yung papunta yung, mga kaibigan, yung buntot niya dito sa ulo, yung tinatawag nilang squirrel tail. Kasi si squirrel tail, mga kaibigan, papunta talaga dito sa... Yan ang mga masamang katangian po pag ikaw ay nagbe-breed, mga kaibigan, yun talagang iwasan mo. Pero yung mga lazy roundhead, mga kaibigan, yun ang mga... Pero sa mga breeder, mga kaibigan, sa katagalan siguro, through selection, nawala na yan. Pero yun talagang lazy roundhead, mga kaibigan, ay mga mga squirrel tail yan po, mga kaibigan. Yung mga squirrel tail na manok, mga kaibigan, napakagaling po. Yan po ay mga vertical na manok. Talagang marunong sila sa taas, mga kaibigan. Saka may mga palo talaga. Yung mga medyo paling, mga kaibigan, huwag kayo magkumpiyansa yan. Pero sa ating pag mga kaibigan, yung about sa breeding, iniwasan natin yan kasi magmana yan, mga kaibigan, totoo yan. Pero kung sa actual, labanan lang, sa pagtapad, sabihin nyo, ito, to kasi, sa panimbang, mga kaibigan. Yung squirrel tail, yung paling, mga galing na manok yan, totoo yan, mga kaibigan. Kahit kung sino may mga paling dyan o mga squirrel tail, talagang saltada yan, mga kaibigan. At saka magaling po. Upbeat ang laro, mga ganong klase ba, mga kaibigan. Ayun lang talaga, ayun lang ating ma-share, mga kaibigan. Talaga naman tayo ay gold lover, mga kaibigan. Kahit pa siguro gaano katagal, hindi ako mawala ng gold na manok po. Kasi ang gold na manok, yan po, pinakamaganda sa lahat ng mga kaibigan, sa lahat ng mga off-colors na manok po. May nagtanong din sa akin, mga kaibigan, daw yung mayroon pa ba daw Regio bloodline ngayon, daw ang estilo ng away. Ang Regio, mga kaibigan, may Regio yung kaibigan ko dati, nagpunta, medyo lang sila, mga kaibigan, maingay, parang yung putak ba, pero sa estilo ng away nila, hindi ko alam yun, mga kaibigan, kasi hindi ako nakahawak ng Regio po. At saka hindi ako interesado sa kanila po. Kung Regio man, kilso na lang, di ba? Yun lang naman yun, mga kaibigan, kasi alam nyo na, pag tayo isang magmamanok, may mga manok talaga tayo na medyo doon tayo hiyang po. Doon tayo gusto natin yung mga manok na yun, katulad ng gold. Ay talagang hindi mawala sa akin yan, mga kaibigan. Pero gawa nating beast blood, yun talaga magandang manok. Yun tayo hinahanap natin Katulad ng mga golden boy, napaka na. Parang mabingi na tayo sa pabalik-balik dyan. Pero alam niyo po, mga kaibigan, kaya nga lahat ng breeder ngayon may mga golden boy na, may mga 5K na kasi nakita nila yung away, mga kaibigan. Ang mga cutting talaga yung mga manok na yan. At saka magaganda pa, di ba? Tulad ng mga 5K, may mga aerial talaga, mga kaibigan, na estilo. Ang angat, umiilag. Totoo yan, mga kaibigan. Sabi nila pag ang manok daw umiilag, hindi daw sweeter yan. Hindi yan totoo, mga kaibigan. Kahit sa tao, mga kaibigan, sa lahat ng magkakapatid, may maiba talaga dyan. Totoo yan, mga kaibigan. Example lang, itong manok na to, Maclean siya. Siyempre, Maclean, mga kaibigan, ground fighter yan. Pero sa katagalan mong mag-breed yan, ilang panahon na, imposibleng walang magsalta dyan, mga kaibigan. Mayroon talaga yan, hindi mawala yan, mga kaibigan. Ang manok naman, mga kaibigan, lalo na pag makondisyon mo isang manok, kahit Maclean pa yan pag makondisyon mo, magtaka ka nga, ba't napakagaling nito? Kasi through pagkondisyon, mag-iba yung manok. Kasi naibigay mo lahat yung nila, yung napaka-komportable ng kanilang sarili po. Kaya medyo magtaka ka na mag-iba ang laban. Imbis na ground fighter, magtaka ka, mga kaibigan, magsalta po. Yun po, mga kaibigan, yun lang nating nalaman dyan. Kasi sa akin, pag pinag-usapan po, lalo na sa off-colors, ay gold po ang gusto ko, mga kaibigan. At saka ito po ang ating malalaman sa isang manok na medyo magaling. Magaling at saka mabait na manok. Pero sa kanilang mga kilos o pag-uugali, mga kaibigan. At saka ito namang sa away, kahit mga paling yan o squirrel tail yan, sa lang yan, mga kaibigan, sa atin, kinakailangan lang natin yan sa pag-breed po kasi alam naman natin lahat na mamana yan sa offspring nila.
yan ang inawasan natin. Pero sa actual mga kaibigan, kung laban lang, nako, magagaling po mga manok na ganyan po. Totoo yan mga kaibigan, hindi natin yan medyo madaw na, yan ay medyo paling, siguradong talo na yan. Ako, huwag po. Kasi iba yung mga mga kaibigan, iba yung katangian ng isang manok at saka estilo ng away po. Yun lang mga kaibigan, medyo humaba na tayo. Talagang ganun po. Ito kasi yung pagmamanok mga kaibigan. Dahil talagang talagang pag-aralan natin kung ano yung nakapagbigay ng medyo gumaganda ang ating pagmamanok po. Katulad ng hindi na ito katulad mga kaibigan, mas lalong humaba na po yung usapan natin. Dito lang po mga kaibigan. Nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta sa atin, yung palaging nanonood sa atin. Magandang umaga sa ating lahat po.